Okay, okay guys, ito na, ito na. Ina-arresto na si Kibuloy na water Cannon pa yung mag-arrest sa kanya? I wonder anong mangyara kung si Bantag naman or si Tevez. Baka naman may sarili silang drama doon. So, it's gonna be an interesting time. But Sir Ronald... Hindi um, mo na papasin, pare-pareho sila na, na lawyers. Wala akong sinasabi. Wala ka rin sinasabi. My, my bad, Ronald. I didn't know. Kaya nga sabi ko... Sabi pa ni... Sabi pa ni Hari Roque, eh, tinawag ko kasi yung uh, yung uh, grupo ni grupo ni Kibuloy as a cult. Sabi niya illegal daw yung aking pagtawag ng cult, no? Eh muntik ko na sabihin, wala siya, eh, naputol siya. Eh. Hindi ko alam kung sino niya yung pagkawalang niya during the interview. Sinasabi ko sana, then file a case against me. Kung illegal yung pagtawag ko kay Kibuloy, yung grupo niya as a cult, illegal daw 'yon. Hello hello. No? hello, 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 Sh -sh -sh -sh. hello, hello. Hello, hello. hello. Tapos, pasagutin ko sana, then file a case against what the illegal thing I said. Pero kaso na no, wala siya. Wala, hindi na ubra yung mga ganyan na, na ek, -ek nila. Sir Ronald, pag-usapan natin ito, um, obviously, if you are Sara and you're Digong, medyo malatakot ka in the sense of finally there's some movement. Hindi ko alam kay Kuting, pero mukhang tumatapang si Kuting. Diba? This is what you and I have been saying. If you look at it, yung statement niya sa PMA, sa Philippine Air Force, and then most recently, uh, eto na openly, the PNP is already talking about destabilization, everything we have been talking about for the past two years. Diba? For than a year. One and a half years. For <laughs> than Exactly. Um, so, in your opinion this has something to do right i mean magpapanig talaga sila so you can you are, so actually parang dress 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 rehearsal na ito dun sa potentially mangyari sa kanila especially kay digong diba in the coming months if if things stand as they are yes kaya nga itong latest statement ni sara na the unity team has been dead after the election is very revealing diba dahil ang sinasabi nila may unity team pa eh No, uh, si BBM trying to maintain the semblance of unity, si yung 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 presidente ng Partido Federal which was supposed to be the ruling party, ang sabi niya ay meron pang unity team, ang nawala lang ay yung agreement. Hindi ko maintindihan ano yung ibig sabihin niya. Sinasabi niya yung kasunduan ang nawala. We need a new contract. Ano yung contract na yon? Anong laman ng contract? Pero yung unit team still remains. Talent, talent, sabi niya, talent sa manager pala itong mga to. Eh, talent manager. Oh, parang love to team pala ito. Sabi nung, governor. Yung, parang love team kailangan ng eh. kontrata yan. Oh, parang si Kim Chet. Yes, yes parang si ano. Hindi oh. ko mas honest si Vice President Sara. Sabi niya, the unit team ended when we won. No? Kaya sabi niya. Ah, pang elections so, when we lang we were naman the talaga yon it was dahil, just for elections. Yeah. Wala naman talaga silang plataforma, wala naman silang principles, wala naman silang vision, 'di ba? There's nothing there. So, uh in a way, mas honest siya yeah, about the cynicism of the Unity It was really a, a very cynical arrangement a between two dynasty, yeah. between two families to win, no? At uh, in some in, in no uncertain terms, sinabi ni Vice President Sara it ended after the election. So, well, I mean, I appreciate her honesty na tactical alliance lang naman talaga itong unity team. So, uh, kudos to Vice President Sara Duterte. But obviously, we're seeing moves in the lower house to push Sara getting kicked out as Secretary of Education among others. I mean, uh, may mga kaibigan tayo dyan or thinking, but wait, bakit, bakit siya Secretary of Education? Ano ulit ang ambag niya? Ano, ano ulit ang expertise niya? And then now, obviously, she's saying openly, now, nah, wala na yung team na yan, uh, in a retrospective sense. Do you think maybe Sarah has already given the what the other side was looking for to get the ball rolling? Uh, in a sense, uh, for a long time, because Sarah, by by feeding the illusion of unity was trying to postpone what you could say was the inevitable. Ba? But now, do you think this will be the opening for the other side to? I don't know, get her out of the administration and then pave the way na for, you know, crackdown on Digong um, and maybe Sara herself. Do you think this is the clincher? This is the turning point? Yes, because in just a little over 10 months, meron ka ng midterm election. In four months, filing of candidacy na. Diba? So, klaro pagdating ng midterms, klaro sa filing of candidacy, No, officially the lines will be drawn. Itong nakaraang taon, the lines have been drawn but not officially. Sa filing of candidacy, I'm almost sure there will be a Duterte slate and a Marcos slate. So malalagay na sa spot si Sarah. Sino ba susuportahan niya? The administration slate na siya ay obligadong suportahan dahil part siya ng official family as the secretary of the biggest department in government or pupunta siya doon sa kanyang natural base, yung kanyang pamilya, to lead the new opposition, to lead the, the anti-Marcos slate. Hindi na siya pwedeng malatili sa gitna. Whether dumating yung ICC o hindi, nang sinasabi ni Senator Trillanes, darate. Pero whether dumating o hindi, no? the lines will be formally drawn during the filing of candidacy because there will now be a Marcos slate and a Duterte slate na maglalaban sa midterms. So nasaan dyan ngayon yung Secretary ng Education? Nasaan ngayon dyan yung Vice Correct. President? Hindi na siya pwedeng nasa gitna. So yung kanyang moves ngayon, yung hindi niya pagdalo sa Independence Day Rally yung hindi niya paggamit ng him at saka nung oath to the flag at yung kanyang statement na unity ended after the elections. Ito ay tingin ko indicative nung kanyang more or less final positioning vis-a-vis -vis the government. Yeah, I think this is it na. No? na matagal na natin sinasabi. Matagal <laughs> na natin sinasabi. Of course, the disagreement we had, hindi naman, very, hindi naman disagreement pa. In sense that I was saying maybe they can still no one sing Do one, Yeah, no yeah, yeah. one, yeah, yeah, it's just different shades. Asapiko, they can still drag it on for quite some time. Uh Econo, I think you were a little bit more optimistic now. Hindi gano katalino yung to be able to kabuki this all the way, right? Um, so here we are. Very, very interesting times. And and your sense is also BBM is getting very much more, much more robust and all of that. I don't know if you have seen it. ang best performing vlog natin ay papunta na sa 100,000 views nito yung yung from prodigal son to ano great statesman ek ek natin kay BBM and dami <laughs> na comment i don't know if this is um organic or not Mga organic naman yung mga nag-respond doon <laughs> so are we being uh, in retrospect do you think we have been unfair to BBM yung ating podcast about Risa Oh, oh, that one is a bestseller uh, on all ah. platforms. Pero ito, biglang nag Big time just on YouTube. And I was like, expecting and damn comments, 1000 comments. I don't know. And then, so do you think in retrospect, maybe Marcos will be vindicated? The reason I say it is of obviously you and I, we follow what's happening in Europe very closely. So as soon as the European election results came out, that was the uh center left, SPD in Germany, and Greens and Book Books group on Macron, Macron called for uh, new elections, which everyone thought is totally yes. crazy. But May si macron something like journalists never understand parang the complexity of my thought But in short hindi kaya kasing talino ko salita kayo ng salita yes. trust in me i'm going to pull this uh, off um do you think digo may have that moment and I i'm skeptical about macron's case but maybe vindicated also in the sense that say oh last sa kayo sinasabi ako ganyan ganyan ako but that's the point that was the subterfuge I'm a wolf in the sheep's clothing. I mean, like, is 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 this it, or it's just that the Dutertes are just so incompetent and like just shooting themselves. But, the una kasi, nothing. una kasi ni Richard, uh... hindi na hindi na pwedeng i maintain ni BBM yung semblance of unity, di ba? Dahil makakaroon na ng dalawang separate slate, hindi na niya maintain yon, no? Ikalawa, kung sa kaling papasok yung elephant in the room, lalo nang hindi, di ba? Lalo nang hindi. Uh, at ikatlo mukang yung kanyang claim about the ay very serious na from his vantage point. Paano yung kanyang chief of staff sinabi na yan last year. Tayo sinabi na yan natin for more than a year, no? Pero ayaw pa rin nang tanggapin. Ngayon, ang kanyang lahat ng kanyang speeches all always about the stabilization, destabilization, destabilization. Ibig sabihin, sineseryoso na niya. Kung sineseryoso na niya yan, Sino ba yung nag-destabilize? Not me. I presume, hindi rin ikaw. So, sino yung ibang nag-destabilize? Di ba? Di ba? So, malinaw naman kung sino yung kanyang, uh, Yun kanyang sinisisi dito sa destabilization. So. <laughs> oh, hindi natin sinisabi mga Duterte yan, pero alam, he knows better than us, uh, Sir Ronald Tiamas. I just want to add something before we go to the final part of our discussion because I want to talk about the real opposition. Naman sila, again para naman hindi tayo na, na naman tayo sa excuse me, I'm too busy for that. Um, gonna... Sir Ronald eh. Sir Ronald is a swashbuckling mercenary. <laughs> you can't afford <laughs> him. Mataas freelancing at all. Sir Ronald, mm, are you worried that if the Duterte's go down? which is more than 50% chance suddenly um that marcos might go all the way in a sense of let's go for gold let's change the constitution the diba? i mean if they do very well in the 2025 at wawasakin nila yung kabila hindi ka na, uh, hindi ka na ano na uh, nababahala na baka yung wolf in sheep's clothing na yan ay maging wolf in wolf's clothing <laughs> or baka naman sheep no. sheep's clothing talaga to i'm sorry you know hindi ako magugulat na merong significant elements within the Marcos camp na gustong i-push yung limits na yan. Lalo na pag nawala yung mga Duterte. Pero, I doubt kung yan ay... May dalawang problema yan eh. Una, the Senate. You will have a new Senate in the midterms. Bakit naman papayag yung new Senate na baguhin yung rules of the game? Di ba? Ay eh, kakaupo pa lang nila. E ang kailangan mo, three-fourths. So I I doubt it if it will pass the master of the senate no yun yung yun yung problema ikalawa international ang ganda na ng kanyang image sa international eh gusto ba niyang mabago pa yan no magaganda na yung kanyang standing sa international eh no and partly because kinukumpara siya kay Digong and partly because of standing up to China which is a dictatorship tapos magke ka ng isang political project na may medyo gray, medyo gray yung kanyang color kung parbisabi democracy. Eh baka tamaan siya, no? Maliban pa doon sa mahihirapan niyang pumasa sa Senado, tingin ko ipe ni BBM yung na-establish na niya na rebranding ng kanyang uh, pangalan sa international scene. So yun yung yun yung one. Pero I'm almost hmm. sure may magtutulak may magtutulak yeah, yeah, yeah. na yung lead. I actually agree with you and I think again uh, baka yung mga, um, uh, ano natin mga kasing solid north mga ka solid north natin magalit na naman kayo sa akin yung term ko daw na prodigal son hindi never daw siya prodigal son. Sabi ko basahin niyo yung sinusulat ng sarili niyang tatay. But anyway, um going back to BBM, I, and for me the most important thing is BBM doesn't want things to be hard for his sons, right? Uh, he has gone through a lot and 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 i think he, one of his best decisions i i think he's a very good father we can have a lot of discussion i think he's a very good father i think he cares that his sons will not have the kind of stigma and isolation and everything that he had to suffer because of his father's uh, megalomania and yeah, he, yeah Kaya yeah, natatawag tayong pro BBM eh. Ayan na naman tayo. Sige, cut nyo na ng tong part na to. Tapos i-slice na yung kabula. <laughs> no, no, I mean, this is rational. This is smart. And I think yeah. First Lady uh, perhaps is also, you know, a kind of a big inspiration for this thing. Eh? Kasi mom, mom siya, matalino siya. And uh, speaking of the Senate President, hindi mo sinagot eh. What was that thing which is Uskedera na gobble up? <laughs> like, what was that? <laughs> <laughs> Ayaw. Ayoko na magbigay ng pandon. <laughs> That's a good process. No? Maraming angle ron eh. Maraming angle na May nagsasabi, just putting the Senate President in his in his place na we created you. Parang may ganong klase na the thing. No? <laughs> Pwede Pero naman no, na baka, baka nung pagdating ng First Lady ron, medyo marami na siyang nainom. No, medyo marami na siyang nainom. Pwede may kanong klase ring Pero test, si Ronald, so. the, the two are not mutually exclusive. It's very possible both <laughs> at the same time, right? Si si Cheese. yeah. Si pero eh, Pero hindi ko na hindi ko na papatulan. Kaya nga nung raise mo yan, nag-smile na lang ako eh. Oh, Master Ronald, you never do that to me. Kahit 1am na dito, sabi ko hindi ko lalampasan. Balikan ko yun sa episode 4. Alright. Okay, thank you very much, Ronald. Let's go to our last episode. Pag-usapan naman natin dito yung, yung totoong opposition kasi sasabihin na naman nag-apply na naman tayo sa Lawag City Council or... Salamat, <laughs> sir. So, thank you very much.